Angge, happy ka ba? Nicole, saya ka? Apo! Saya ka? Saya ka? Energy na ulit. Okay, yan. Eh, no, sundan mo yun, no? Sundan mo yun. Sa mabuhay sa buhay ko doon. Naman dito. Yun, trekking, papuntang Pwedeng. Yung Batanes. May choice ka kung mag-trek. May choice ka mag-boat. Ang mga boat. Kami, may bayad. Ah! Saan tayo pupunta? Sa hindi mo tanaw. Pag dito kayo. Kaya doon. Ready! Ito kami ngayon sa Maibon. Ibon na Dingalan. Hanggang dito lang yung sasakyan. Sasakay na kami ng Farmal. So, ano yung Farmal? Dinahin na lang. So, yeah. Magkano? Kunti na lang nanganap sila. Sabi ko na lang sa'yo. Nadami ko yung mga video. Ito yung Farmal. Ito yung sasabi ng Farmal.